Abril ngening buno, inyang adwalang misunod ang mga regulasyon ding meganap kim bundok arayat. Inyang April 4, at yuking may gitwalong ektarya kilubdan ng protected landscaping mesira, pauli na ningapi. At siya naman king apat na ektarya ing mesilab anyang April 17. Miras lang ang 1,500 fruit-bearing trees ding megisan. Base king report at tingkap na ng provincial government ng Pampanga. Miglambat ing silabay ni king 13 oras at minabot ang gangganing Aldona ning April 18. Base king assessment na ng Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3, alika ingin ing sangkan kareni. The fire started dun sa pagsisiga ng mga damo na galing sa mga malalapit na mga agricultural areas. Okay? So dahil hindi na mapula yung apoy, umakyat sa Mount Arayat. Okay? So, yun yung pangyayari doon. Actually, hindi siya kaingin na sabi ng iba dahil sa kaingin na nagagawa sa Mount Arayat. But that's not the true picture that had happened in Mount Arayat. Atin niya kanong pamisabi at plano ng DNR at yung Protected Area Management Board o PAMBI bang mitigating kapalyarian na rin forest o wildfires king daratang nga panahon. As for the moment, we have already plans to restore what had raised by fire because this month is already a planting month or planting season. Okay? Meki pamisabi na muna man kalokambera rin mialo ang opisyal at ahensya ng gobyerno para kay preservation at conservation na ng bundok arayat. So meron nang nagawang plano and inumpisahan na namin ginagawa na namin yung implementation. In-assess din namin yung capacity ng mga tao natin. To inform you, yung Mount Arayat is a big area. That is 3,726.55 hectares. At 6 lang ang ating forest park rangers. Nadagdagan din ng 2 forest guards. Okay? So yan yung ratio ng nagbabantay. Pauli na ini, kailangan na ng ahensya isap na rin local government units. Lakwas na't miyaliwalang barangay ding sa asakop kim bundok arayat at ding opisyalis kareni, parti na lang ng PAMBI. So being the PAMBI chair, sinasabi ko sa kanila na dapat magbantay din sila sa kanilang area. Kasi ang fire naman ay hindi naman natural yung occurrence ng fire dito sa Region 3. It's a man-made. And therefore, if it is a man-made fire occurrence, it can be stopped. Okay? Samantala, may itong pa rin panamuhit ng DNR Region 3 karing sabla yung behavioral change. No, kung dati ang ginagamit ang approach ay sinusunog. Sabi ni RDSP, bawal ang manunog ng mga basura, okay? Because you are violating the Clean Air Act, okay? So tinuturuan din sila kung paano mag-compost, paano mag-stop na yung panununog ng mga damo ganyan para that will not create fire, okay? Particularly in our Mount Arayat. Kasi yan na lang yung bundok dito sa Pampanga. Okay? Kaya nga, na-legislate yan as protected area dahil yan na lang ang naiiwan na habitat ng ating flora and fauna. Ako, ingki kayong talasuyo. Liya na kanilaw, ating pusong makabalin.